Ate Ruby, Oh, Rose, bakit parang gulat na gulat ka? ah, ate wala po. Sandali, Rose. Ito na kaya yung bahay nila Ma'am Ruby? Tao po! Tao po! Sino po sila? Ako po si Rose, yung papasok na kasambahay. Halika, tuloy ka. Maupo ka. Kumusta naman yung biyahe mo? Ayos lang naman po. Kayo lang po ba yung nakatira dito sa bahay? Oo. Pero sa susunod na buwan, uuwi yung kapatid ko, kasama yung pamilya niya. Ganun po ba? Huwag kang mag-alala. Wala kang gaanong gagawin dito. Magluluto at maglilinis ka lang ng bahay. May tagalaba din ako. Sige po ma'am, masipag naman po ako sa lahat ng trabaho. Basta maging masipag ka lang, magkakasundo tayo. Opo ma'am, salamat po sa pagkuha niyo po sa akin para may maipon naman po ako sa pag-aaral ng kapatid ko. May kapatid ka? Opo, isang kolehiyo at isang high school po. Nako, ang gastos pa naman ngayon ng pagpapaaral sa kolehiyo. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede bang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Oh, ang gastos pa naman ngayon ng pagpapaaral sa kolehiyo. Kaya gusto ko po makapagtapos sila. Hindi po kagaya ko na hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Hayaan mo, tutulungan kita. Basta maging maayos lang yung trabaho mo dito. Sige po ma'am, salamat. Halika na at ihahatid kita sa kwarto mo. Sige po ma'am. Ate na lang itawag mo sa akin, wag nang ma'am. Sige po ate. Tara na. Ay, ang init sa labas. Nakakapagod. Ate Ruby, andyan ka na po pala. Kumusta ka naman dito, Rose? Ayos lang naman po ate. Katatapos ko lang po maglinis, maghugas at magluto. Mabuti naman kung ganon. Sandali lang po ate at ikukuha kita ng tubig. Sige, salamat. Ito na po yung tubig niyo ate. Salamat. Hello, kuya? Uuwi kami dyan sa susunod na buwan. Kasama sila ate mo at ang mga bata. Ganun ba, kuya? Sige, susunduin ko kayo. Sige, salamat Ruby. Maghanap ka din ng isa pang kasambahay ha.
May kasama naman ako dito sa bahay, kuya. Kailangan kasi ng mag-aalaga sa mga pamangkin mo, lalo na't malilikot ang mga ito. Sige po, kuya. Susubukan ko maghanap. Sige, Ruby. Salamat. Tatawag na lang ako ulit. Sige, kuya. Mag-ingat kayo dyan. Bye. Saan naman kaya ako kukuha na mag-aalaga sa mga pamangkin ko niyan? Pasensya na ate. Narinig ko po kasi yung usapan niyo ng kapatid mo. Ganun ba? May alam ka ba na pwedeng mag-alaga sa mga pamangkin ko? Yung kapitbahay po namin ate. Gusto kaya niyang pumasok bilang taga-alaga ng bata? Oo naman po ate. Gusto nun. Matagal na po siyang nagpapahanap ng trabaho sa akin. Ganun ba? Sige, subukan mo siyang tawagan. Baka sakaling gusto niya. Sige po ate. Kailan niyo po ba siya kailangan sana? Sa darating na linggo, uuwi kasi yung kapatid ko kasama yung pamilya niya. Sige po ate. Mamaya tatawagan ko po siya. Sige, salamat Rose. Hello Mira. Kamusta ka na? Ayos naman, Rose. Bakit pala napatawag ka? Di ba matagal ka nang nagpapahanap sa akin ng trabaho? Oo, bakit? May nakita ka na bang pwede kong pasukan? Oo Mira. Dito sa amo ko. Nagpapahanap kasi siya ng mag-aalaga sa mga pamangkin niya. Nako, talaga? Kailan naman ako pupunta dyan? Pwede ka nang pumunta bukas para maturuan kita sa lahat ng gagawin mo. Sige, Rose. Hintayin mo ako dyan. Salamat, ha? Sige Mira, hihintayin kita. Bye. Ayos. May trabaho na ako. Mira, naturuan naman na kita sa gagawin mo, di ba? Oo, Rose. Ako nang bahala dito. Ayaw kasi ni Ate Ruby ang makalat at maruming bahay. Sige. Matagal ka ba sa palengke? Depende kung makakasakay agad ako. Ganun ba? Sige, mag-iingat ka. Sige, alis na ako. Ay, nako. Naantok naman na ako. Matulog muna ako habang wala pa sila. Talagang natulog pa talaga tong babaeng to. Mira! Mira! Hoy, Mira! Oh, Rose. Andiyan ka na pala. Parang puyat na puyat ka yata. Parang hindi ka yata naglinis. Naglinis kaya ako. Kaya nga ako naka-idlip kasi sa sobrang pagod ko. Ganun ba? Parang wala naman nagbago dito. Sabi ako ng totoo, no? Anong kala mo sa akin? Naku, Mira. Huwag mo nang uulitin yan, ha? Nakakahiya kay Ate Ruby at sa kapatid niya. Oo naman. Pasensya ka na. Hindi na mauulit. O sige, halika. Tulungan mo ako magluto sa kusina. Baka mamaya dumating na sila Ate Ruby.
Sayang naman. Ganda pa naman ang panaginip ko. Mira? Oy, Mira. Oh, bakit Rose? Ano ginagawa mo dyan? Baka mamaya dumating si ma'am at ang kapatid niya. Nakakahiya kapag nakita ka. Naku, di pa naman sila uwi. Maririnig naman natin yung sasakyan nila. At hihintayin mo pa talaga na madatnan ka nila sa ginagawa mo? Hay naku Rose, wala naman yung amo natin. Kaya magpahinga naman sana tayo. Bakit? Napagod ka ba? Halos wala kang ginagawa dito. Ako lahat. Trabaho mo yon. Hindi ko naman trabaho yun, no? Ang mga bata, ang inaasikaso ko. Sana, magkusa ka naman na tulungan ako para naman matuwa ang amo natin. Hayaan mo nga lang ako. Di naman nila alam na wala tayong ginagawa pag wala sila. Hay nako Mira, binigyan tayo ng tiwala. Kaya sana, wag naman natin sirain yun. Bahala ka nga dyan. Hoy Mira, nandito ka lang pala. Sana tinulungan mo ako maglinis sa labas para mabilis na tapos. Kayang-kaya mo na yan. At isa pa, hindi ko naman trabaho yan. Wala yung mga alaga ko. Sabi ni Ate Ruby, tulungan mo daw ako kapag wala ka daw ginagawa dito. Di sabihin mong tinulungan kita. Bakit? Magsusumbong ka ba na wala akong ginagawa? Hindi ko naman ugali magsumbong. Pero sana, may kusa ka naman Mira. Sa susunod na lang, hayaan mo, tutulungan kita. Sige na, istorbo ka naman. Ate Ruby, Oh, Rose, bakit parang gulat na gulat ka? ate wala po. Sandali, Rose. Ako nang bahala, Rose. Baka may gagawin ka pa. Pero ate, Sige na, Rose. Alam ko na ang lahat. Gawin mo na yung dapat mong gawin. Mira! Ate Ruby, ikaw pala. Nagpapahinga lang po ako. Napagod po kasi ako naglinis sa labas. Ganun ba? Opo. Si Rose nga po, nakita ko po, palakad-lakad lang po siya. Wala po siyang ginagawa. Ah, kaya pala. Nasalubong ko kanina. Tapos, lagi po niya akong inuutusan. Bakit naman ganun siya? Palagi ba niyang ginagawa yon pag wala kami? Opo, Ate Ruby. Sa akin niya pinapagawa yung mga trabaho niya minsan. Baka po dahil siya ang nagpasok sa akin, kaya kailangan kong sumunod sa kanya. Hindi naman tama yon. Dapat nagtutulungan kayo sa mga trabaho. Yun nga pong sabi ko sa kanya. Pag hindi ko po sinunod ang gusto niya, nagagalit siya. Hayaan mo at kakausapin ko siya. Mabuti nga yan, Ate Ruby, para hindi mamihasa sa gawain niya. Sige, Mira. Mabuti na lang at nalaman ko yung mga ginagawa niya. Sige, alis na ako. Mira, Rose, Ate, tinatawag ko kayo dahil gusto ko kayo makausap. Kailangan ko kayo makausap para alamin kung sino nagsasabi ng totoo sa inyo. totoo po lahat ng sinabi ko, Ate Ruby. Kitang-kita niyo naman po. Rose, ano bang totoo?
Naku, Ate Ruby, wala po akong kasalanan. Hoy Rose, di ba tinutulungan kita lagi sa mga gawain dito sa bahay? Nagagalit ka nga pag di kita tinutulungan. Anong sinasabi mo dyan, Mira? Baka gumawa ka na naman ng kwento ha, at nagsumbong ka kay Ate Ruby. Ano naman ang isusumbong ko? Sinabi ko lang naman yung totoo, no? Hay nako, tumigil na nga kayo. Dahil alam ko na yung totoo. Sobrang sipag naman ni Rose. Pero teka, nasan si Mira? Bakit hindi niya kasama? Hindi naman ako busy, no? Wala nga akong ginagawa dito. Lalo na pag wala yung mga amo ko. Si Rose, wala akong pakialam doon. Kung naman siya tutulungan, itrabaho niya yun. Di naman nila malalaman na wala akong ginagawa dito kung hindi ako isusumbong ni Rose. Sarap nga ng buhay ko dito. Kompleto sa lahat. Daig ko pa yung amo. Hay nako, Mira. Bakit kailangan mo pang gawin yun? Bago pa kita kausapin, Mira, nakita ko na lahat ng mga nangyayari dito sa bahay. Nagsumbong po ba sa inyo si Rose, Ate Ruby? Lagi ka nga niya pinagtatakpan pag nagtatanong ako. Ayaw nga niya mapasama ka. Pero ikaw, Mira, anong ginawa mo? Hindi ba kaibigan mo si Rose, Mira? Wala siyang ginagawang masama sa'yo at mas iniisip ka pa niya lagi. Sorry po, Ate Ruby, kung nagsinungaling po ako sa inyo. Wala kang kasalanan, Rose. Sana, Mira, naisip mo na mahal ka ng kaibigan mo. Hindi ko po sinasadya. Iniisip ko lang po kasi na baka pagod lang po si Mira sa trabaho niya. Sana naisip mo na tulungan si Rose kasi kayong dalawa lang naiiwan dito. Pinasok ka niya dito para matulungan mo ang pamilya mo. Walang trabahong mahirap, basta nagtutulungan kayo. Bigyan niyo pa po sana ako ng pagkakataon para magbago. Patawarin niyo na po si Mira, Ate Ruby. Sige, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon dahil sa pakiusap ni Rose. Maraming salamat, Ate Ruby. Rose, patawarin mo ako kasi pati ikaw, pinasama ko pa. Basta, magbago ka na, Mira, at maging masipag ka palalo. Simula ngayon, tutulungan na kita lagi para makabawi naman ako sa'yo. Maganda yan, magkasundo kayo. Kasi nasa iisang bahay lang tayo. Rose, paano yan? Uuwi na sila Kuya sa abroad. Hindi pauwi na ako niyan. Ganun ba? Naku, malulungkot ako. Mag-isa na naman ako dito kapag wala si Ate Ruby. Nako, di bale. Tatawagan kita ng madalas para may kausap ka. Naku, baka mamaya wala na akong magawa niya na trabaho. Salamat, Rose, ha? Hindi nasira ang pagkakaibigan natin sa pagiging pasaway ko. Ano ka ba? Wala namang perpekto, no? Natural lang ang magkamali.
Basta ang mahalaga ang pagbabago. Mukhang masarap ang kwentuhan nyo ah. Ito po kasi si Mira, nalulungkot po. Uuwi na po kasi sila kuya at mawawalan na po siya ng trabaho. Gusto mo bang dumito muna, Mira? Ano pong ibig niyong sabihin, Ate Ruby? Pag umuwi sila kuya sa abroad, dito ka muna kasama si Rose. Pero wala naman po akong aalaga ang bata, Ate Ruby. Bakit? Ayaw mo ba dito? Kasama kami ni Rose? Gusto po, Ate Ruby. Yun naman pala eh. Naisip ko kasi mag-isa ko lang dito sa bahay. At mas masaya pag magkakasama tayo. Hindi niyo na po ako papauwi ate. Kung gusto mo, dito ka muna. Kasi baka babalik sila kuya sa December para magbakasyon. Yun naman pala, Mira. Maraming salamat po, Ate Ruby. Basta ipangako mo na magiging masipag ka. At tutulungan mo lagi si Rose dito. Pangako po, ate. Mas magiging masipag na po ako niyan. Isusumbong ko na po siya pag nagpasaway po ulit, ate. Huwag po kayong mag-alala. Sinabi mo yan ha, Rose? Huwag mong pagtatakpan yung kaibigan mo. Hindi na po talaga, Ate Ruby. Pag binigyan ka ng tiwala, huwag mo itong sisirain. Mas maganda sa isang trabaho ang nagkakasundo, hindi nagsisiraan at kailangan magtulungan para maganda at maayos ang samahan.